Good morning! Ayan. Gire, Atid na sa school ang mga bata. Asan yung baon nyo? Oh, wala. Isa po. Sino magdadala niya sa classroom? Si Bilab. Ikaw ate? Wala gusto magdala ng kanya-kanya nila kaya pasok sa bag. No. So yun, ako lang mag-atid sa kanila ngayon. Si Bilab muna to sa See you Thursday later. ako. Excited. Ay, 7. We're here. Ayan. Hintay tayo 7:15. Ha? Hintay tayo hanggang pang 7. Boy na. Wala na akong mamaya pag mo. Pag-uwi mo. Si Tito Richard na magsusunod. Nagano pala si Nene humabulo. Tsaka nasa na si Tito? Ay, si Lolo. Si Uncle na sa likod. Papahangin ka din. Kaya takbo 40 lang. Takbong pogi lang. Takbong bogi. Ang bango naman ng nila. Ayan, mas okay na. Oh, dapat ginanya na lang pala. Sineparate pa ni Auntie. Ayan, nag-prepare si Lola nila ng lalatina nila ng baon nila. Ang bango, parang gusto kong pumasok din para may baon. May nuggets yung akin. Hindi na ako mag-adobo. Oh, adobo. Hindi, sige na kunin mo pa yung adobo mo para Sabi mo, bawal din ako sa chicken. Pork yan eh. Pork ba yan eh? Ibigay mo kay Kuya Peter mo pag Pagayo mo. Ibigay mo kay Kuya Peter mo. Pit to. Ayoko. May chicken nuggets naman ako. Pit. Okay na yan sa'yo? Bigay mo lang eh. Mamaya uwi na kami eh. Yan na lang susunod. Yung bayaw ko. Wala na. Bango ng mga ulam niyo ah. Bigay ko na lang kay Tuloy ako Guard. bigla. Bigay ko na lang kay... Hello guys! Ayun, ito lang ang second vlog ko ata ngayon. Araw. Rico, hindi ka kita sa camera. Yung puti. Parang puti ka na lang nakikita. Damit mo lang nakikita. Smile. Pauwi na kami. AP24. Naku, mag-ginagawin ka AP24 natin. Bye! Hindi, convoy kami. Perfect. Ha? Ha? Hello guys, grabe putla ako na sa sobrang lamig oh. Sobrang lamig dito sa sasakyan. Ayun, time check, 5 minutes bago mag 6 PM. Grabe traffic san. Sa may Bonifacio. Colors, every time na lang. Ayun, dinrap ko lang sila doon, sila uncle sa sila Rico, tsaka si uncle sa store. Tapos din ako umakyat kasi wala yung parking doon. Hinantay na rin ako ni daddy. Tinawagan ko, niloloko ko. Sabi ko bukas na lang ako uuwi. Minibiro ko. Na siya, na-aburido na siya eh. So, ayun, hihingi na rin kasi ako. Kailangan ko nang makauwi. So, yeah, malapit na ako guys sa sa Baler. So, ayan. Wala nang laman dito sa ako na lang. Wait lang, paliko na ako eh. Diyan mo kayo. Yeah. Ayan, laters na guys. Nilapag lang sa See you later. Wala akong masyadong vlog guys sa Nueva Ecija. Pasensya na kasi ayun nga, continuous lang naman yung yung paggawa sa bahay. So hopefully by next week is na tiles na doon sa ibaba para makapaglinis na nga kami. So yeah. Bye. I am home guys. Ayan, super tired. Grabe. Daddy, na naman ni Groot si Ben, wala na akong masabi. Kumusta ka daddy? Ang hira. Ba't wala kang boses? Nag-concert nga ako, tignan ko yung ngayon. Testing mo yung Speaker. Ayun, tumatawag din siya sa akin, nawi ka na. Ano na feel mo na sinabi kong bukas pa ako uwi? Dismayado. So ayun, kami na lang dalawa dito guys. Medyo
Ano ba yan? Hindi nga ako umiyak kanina nung umalis doon eh, kaso naiyak pag ito. Ayun. Pero okay naman doon si Chris. Musta kaya yun? Wait lang. Ngayon ko yata na-feel yung ano yung ano niya. Yung wala na siya dito. Grabe, wait lang. Parang bigla ako nalungkot. Ay, bigla ako nalungkot, kaloka. Anyway, okay naman dun si Chris, guys. Masaya siya dati sa first day niya, actually. Dami niya na agad kwento. So, I'm sure may enjoy niya yun. Ano ba yan? Tatawagan ko maya. Ano ba yun? Ba't bigla akong ano? Bigla akong nalungkot. Kaloka. Grutin! Sorry guys, sorry. Hindi nga ako umiyak kanina nung palis namin doon eh. Pagdating ko dito yun. Later na lang. Later na lang kasi talagang, ewan ko, bigla akong inatake ng lungkot. Kaya tinawagan ko siya. Ano? Crush agad? Lala. Tapos ano, yung crush niya. Hello ko siya, Rebilab. Ay na, kumusta? Kakauwi nyo lang? Sino? Kayo? Kanina pa? Ay, Ne! May pinapabili si auntie, nabili nyo pala? Yung losartan niya, si auntie? Hindi nga na naman. Bukas na lang mga manengki. Ah, sige. Wala, alin? Alin na? Para ba ito? Sige. Nakabit na sa CR ni Chris. Ay, galing. Yung shower. Eh, yung ano, lagayan ng ano? Hindi pa. Ayun nga, tanungin mo pala si auntie. Kasi iba yung pinaglagyan nun eh. Nag-order na lang ako, guys, ng Jollibee. O, diba tatlo? Kasi gusto ni daddy ng chicken, gusto niya burger steak, tsaka ng Jollibee, ay, ng spaghetti. Sabi ko yung ano, dapat gusto niya super meal. Sabi ko, separate na lang para ano, mas makakatipid, tsaka mas madami yung serving, diba? So, ayun. Tapos meron pa ditong ano, baon to nila, oh. Yung, tawag dito, ayaw kasi ni Chris ng adobo. So, sabi ni Nene, iuuwi niya sa, ano, sa bahay. Nakalimutan niya naman sa sasakyan. Ayun, naiwan. So, Adobo pa rin yan. siya. Adobo pa rin siya. Ulamin na lang namin today. Ang sarap pati nito. Luto yan ni auntie eh. Anyway, ito yung in-order ko, guys. Burger steak, kay daddy. Uy, chicken sa akin, daddy ping. Tapos, ano, spaghetti. Holy Spirit. Bless us, our Lord, and this your gift that you are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Hindi ako ngongo, pause lang ako Concert, nag-concert. Ay, kaloka. So, ayun, katapos ko lang, kahit alin, katapos ko lang maghugas, guys, ng 3 araw na pinagkainan ni daddy. Di man lang naghugas to. Hoy, kukunti lang yun ha. Oo, kahit na. Tambak sa ano. Wala si Chris. Chris, automatic. Mas okay pa sa'yo yung anak mo. Mas pero siya pag gano'n, nagkalat naman yung mga pinagkainan niya. yun. So, kain tayo. Ano ba to? Ay, hot sauce. Wala, daddy. Kuno mo na lang yung hot sauce na. Raja. Hindi, yung Tabasco na lang. So, yung guys, tomorrow is ang dami kong gagawin ulit. Siyempre, magre-restock ako kasi ang dami pang ano, ang dami pang order sa ng deodorant na wala pang ano, na hindi pa dumadating yung stock. So, hopefully tomorrow ma-deliver na yung iba. Then, ano pa ba? Yung ibang stocks din, delivery din tomorrow. May meet up, yung gunner, ano pa ba. Basta, back to business ulit, guys. And hopefully, next week, makabalik kami doon kasi titingnan ko yung ano. Ewan ko, mas gusto ko doon eh. Ah? Doon, sa ano? Sa cabinet. Nilagay ko doon eh.
gusto ko dun, guys. Promise. Lalo na't nandun yung anak namin. Parang kating-kating pa ako lagi pumunta. Yun nga lang, wala may iwan sa mga doggies. Eh, hindi pa rin namin pwedeng, thank you. Hindi pa rin namin pwedeng dalhin doon yung mga doggies. At ano, nagsisemento pa, magtatiles pa. Kaya, ay, grabe ang sakit ng ano ko dati. Tuhod ko sa traffic. Ang traffic sa ano, dito na sa pagpasok mismo ng ano, ng Manila, sa may Bonifacio. Ayaw mo yan, no? Autopilot. Park. Di na nga kami nag-ano eh, tumigil para kumain. Sabi namin, diretso na tayo para ano, makauwi agad. Ayun, nagano lang kami pagka-exit sa ano, pagka-pasok pala namin ng SCTEX. Nag-CR break lang kami and then kumain ako ng cookies. Tapos yun na, yung pinaka-ano ko, kasi breakfast lang kinain ko, kanina din ako nag-lunch. At nagmamadali si Papang umuwi, kasi may swimming daw sila tomorrow ng mga kaibigan niya. Dapat bukas pa talaga kami uuwi eh. Si Daddy, uwi ka na! Hindi ko na kaya, ang hirap maging single man. Mom. Man! Mom. Hanggang pang limang to, oh. Good morning! Happy Tuesday! Wednesday pala, guys. Happy Wednesday! Happy Independence Day, Pilipinas! So, ayun, walang klase yung mga bagets. Kaya, for sure, lalaro lang yun sa ano. Hina mo, Daddy? Sa baler. So, today is, ano ko lang, continuous lang yung ano ko dito sa bahay. Paglilinis. Kasi mukhang hindi bahay yung dinatnan ko. Di ba, Daddy? Ayan, lumayo siya. Kala ko alas 12 na siguro ako kami natulog kagabi. Nakakaloka, grabe. So nagugas ako ng basta, ay, hindi ko na isa-isa. Baka later is umalis kami ni Daddy at isoli niya daw itong speaker. I don't know kasi hindi siya gumagana pag sa ano, sa video, okay. Ngayon yung binili ko bago kami umalis, yung Bose na speaker. So, ganito rin yung speaker ng kapatid niya na sinoli niya na. Yung ginagamit namin dito before. So, ayun. Buti na lang meron pang ganyan. So, yan na lang yung binili namin. Kasi yung ibang speaker din is pang Harley ka na naman. Colors. Tapos, sinaayos niya today. Kasi kagabi din is nginat-ngat na naman ang mababait ang saksakan ng anong, you know, ventilador. So, wala kami ventilador. Ayos lang ni Daddy. Amo, nginat-ngat. Yun ba yung pinutol mo? Baka mali ka ng pinutol, Daddy. Hindi nahanap ko ngayon dalawa eh. O, bakit pinutol mo na yan? Eh, na sagasaan eh. Lalagot. Yun lang. So, hanapin ko pa yung ano. Ito ipapalit ko. Yung dalawa lang ikukunin ko dito eh. Ay, hindi na rin yan. Oh, hindi na rin yan. Hindi na pwede yan. Oh, hindi pwede. Ano hindi pwede dyan? Ngat-ngat na eh. So, Ayaw, bala. ito yung rubber eh. O, sige, bala ka. Baliw kasi itong mga asong to. Ayun, napakain ko na rin sila. Yan, maghugas lang na pinagkainan nila. Ano pinapalo si Kami? Kami to. Napakasutil. Grabe ko nang pinagngangat-ngat. Ayan. Magano lang ako, magsasanitize lang ako dito. Naano ko na to kagabi eh. Na scrub. Hindi na scrub. Nasabon ko na. Tapos ngayon sasanitize. Sabon ulit din, sanitize yun. Tapos magluluto ko ng lunch namin ni Daddy. But for now, let's have some coffee. Coffee muna tayo, guys. Ayan. May dumating pala dito na mga package. In-order ko online. So, ito yung galing sa Beauty Lab PH na curling iron. So, yan. Maganda to kasi malaki yung ano niya, yung wand niya. Yan, pang curly-curly. Tapos, ito is from Daniel Marcos. So, may ano sila, may online shop sila na mga relo. So, relo to. So, buksan natin tong isa, guys. Ayan, kasi nag-sale daw sila ng MK watch. Sinalok niya ako. So, nagustuhan ko yung mga design. Ano ba to? Kaya kumuha ko ng isa. Ayan, Michael Kors. Wait lang, paano ba to malabas? Ay, naku, malalaglag pa agad.
They would put radium Gravity. in this with water, and then it has a little centrifuge that would spin around. Wait You nga. turn this and turn it on. And then you just made yourself a delicious radiant cocktail. Oh. Galing. Yan. I got the crock from a friend of mine. It's really interesting. Ilan yun na siya guys. Gold lang yung pinili ko. Ang laki. I saw the crock for $100. Eh, diba? Alam niyo naman na mahilig ako sa gold. High blood pressure. So, thank you, Daniel. Ayan, post ko later mamaya. Tag ko yung shop nila. Interesting. Radium releases alpha particles which are measured out. Nax, naayos niya. True pa yung ano yun. Oo nga eh. And then when you're waiting, O, yun. Kala ko di na naman mapapakinabangan eh. Mga asong tukas. the arm into place. Stop. Ganyan no, pinagkagawa sa mga... Going by the Parang pinagkangat-ngat. Yung isang ventilador ko dyan sa ano, sa may desk ko sa ilalim. Wala na, talagang inubos na nila yung ano guys. Yung saksakan. Kaya magluto na muna tayo ng lunch bago ako mag-map. So, ito yung ever favorite ni Daddy na pangsabaw or ulam. Ayun. So, chicken, kimchi stew ngayon guys. Kasi meron ako dyan chicken breast. So, medyo matagal na dyan sa ref na bato-bato na nga siya. Ayan. Inano ko lang siya. Minarinate ko lang siya sa salt. Tapos, chili powder. And then, yung Korean pepper paste. So, yun. Tapos, we have here yung kimchi. Ito yung super tagal na. Kita nyo na yung difference, diba? So, orange na to. Ito red. Pero, same lang sila na maasim na. Kaya, yun ang gagamitin natin. So, we have dito is yung parang cucumber. Ano ba to? O, diba? Iniisip pa rin namin ni Daddy kung anong gulay na to. Nasa dulo na ng dila namin. Di namin maisip. So, yeah. Ayun. So, it's zucchini. Yan. Zucchini. Kasi meron akong binili dyan. Kaysa masira na siya. Isasama ko na rin siya. So, tofu. Medyo mali lang yung nadampot kong tofu, guys. Kasi dapat firm. Nadampot ko is soft. Pero okay na rin yan. Masarap din yun. Sarap po. Tinan nyo kung gano'n kalambot. Ang sarap niya sa mga soup. Tapos yung enoki mushroom. Tapos white onion. And then leeks. Dapat green onion kaso yun lang meron ako dyan, leeks. So, ayun lang. Tapos, chicken cube ang ilalagay ko dyan para malasa na. So, i-assemble lang natin. Ayan. Try kong ma-vlog guys, ha. So, ayan. Busin na natin yan ngayon dyan. Ayan. Tapos, hugasan natin ito pansabaw yan. Then, magdagdag tayo ng konti from here. Kasi gusto matikman ni Jepoy eh. So, magdadala ako sa store. Sabi ko, para matikman nila kasi favorite din naman nila ang kimchi. Ayan, magdala tayo doon. Dagdagan pa natin. Ano ba? Ayan. Tapos, yung sabaw nito. Hirap pag-vlog ng isang kamay. Yung tripod ko, di rin pwede rito sa ano. So, dadagdagan ko na lang siya mamaya guys ng soup niyan. And then, i-assemble na natin. So, unahin natin tong zucchini. Ayan, dyan lang sa gilid. Kaya malalim yung ano ko eh. Yung ginamit kong pan ngayon. Kasi medyo madami to. Tapos, itong chicken. Hanghang to eh. Chili pepper to. Lagay natin. Sige na nga, kamayin ko na. Itlak na lang. Sana hindi yung kamay ko. So, dyan. Pwede to guys gawin nyo sa tuna, sa beef, sa pork. So, ayun. Yung tuna na try ko na. Tapos itong chicken na lang. Ngayon naman, chicken na try ko. And then yung tofu. Be careful lang sa tofu kasi, ayun nga, super soft niya. Inom ba kayang gamot, Daddy? Sinisipon siya. Sobrang soft niya. Pag inangat niya, nasisira siya. Oops! Yun. Yan, yun na. Yan, ganyan na lang siya. Tapos, yung onion. White onion. Masarap to guys, yung onion. Kasi, manamis-namis. So, perfect dyan. And then, yung
Ito, babaw na lang natin dyan. Ito dito. Yan. Tapos, yan. Yan. Then, ito, pwede talagyan ng tubig. Tapos, ito, pansabaw. Diba? Kasi nandiyan yung lasa ng ano natin. Kuha lang ang tubig dito, guys. Tap water lang, malinis naman yung tubig namin dito. Right? Believe me, don't believe me, suspend me, arrest me, I don't care. I'm doing one favor, alright? Never talk to me about my mother again. You understand? Yan. And then, add tayo ng salt. Ay, hindi. Ano pala? Fish sauce. Mas malasa. So, fish sauce ilalagay ko. Wait lang. Ayan na siya, guys. Ayan na yung chicken cube. Ano ko lang. Kinrumble ko lang. Tapos, yung nag-add ako ng sabaw ng kimchi. Tapos, pokuluan lang natin. Ayan. Hanggang sa maluto siya. Steak for daddy. Dahil puro hotdog daw kinain niya for the past 3 days. Ayan. Kain tayo, guys. Steak and broccoli. Tapos, ayan. Saya na naman ang asawa ko, diba? Ang saya na naman. Kain tayo. Ayan. Serving ano kami dito, bowl. Ito na, daddy. Hati na tayo sa rice. Sarap, guys. Oh, ang soft ng tofu. Oh. And perfectly cooked yung chicken. Ayan. Muusok pa yan. Sarap eh. Whoops! Tofu. Once a week lang yan. Kaya nga. Ay, yung ano pala. Yung zucchini natin. Nantagal nating inisip. Yummers. Kain. Point. Let's pray. Heavenly Father, Son, and Spirit, Amen. Bless the Lord and this is which we're about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Hi guys. So, pupunta na kami ni Daddy sa MOA. Tignan ko lang yung kilay ko kasi dito ko lang ginawa sa ano, sa sasakyan. Ayun, ayan yung speaker. Solid. Palitan? Ganun. Placement. So, yeah. Ayun lang. Tapos kinulot ko sana yung buko kaso need, ano pa, more practice pa. Ayan. Ang hirap pala. Nasa labas o sa loob? Sa loob! Dito lang ako. Hindi, doon ka. Doon ka pa rin lumiko. Dito sa pangalawang tsaka lumiko. Pero kasi mag-park kami sa loob kasi may laman yung likod baka mapasa. Dito lang. We're here guys sa pepper lunch. Ayun. Habang inaantay ang food. Kalaro si Daddy. Bagay pala sa akin yung medyo kulot. Medyo curly. Curly ng konti yung hair. Diba? Kasi pag straight naman super boring niya. Wala lang. Haliw dito si Daddy kasi dito na naluluto sa sa plato. Yung pagkain. Ayan, trio meat sa kanya. Sa akin salmon. Atit. Pray. Sabi mo extra rice. Pray na. Grabe yung sizzling. Luto-luto. Luto bien. Punta kaming SNR guys at wala dyan yung shelf na hinahanap namin. Doon lang din ako bibili ng grocery namin. Mga pagkain para sa doggies. Ang baho doon sa din. Yung daan na papuntang parking. Ito yung nahanap ko guys. Na naman yan eh. Oo. Yung sukat niya dapat Daddy lang.
Nasa 30 lang. 30. Ako nga lang yan. Hanggang taas. Mataas? Huwag naman masyado mataas. Hindi naman tayo hagdan eh. Bawal store na yung lahat. Pa? May store na yung lahat. Pati nasa Sa bagay. wala nang kalaban yung kalaban. Sige, bala ka. Ayan, maglilinis kami tomorrow. Sakto umuwi na pala si Emma, guys. Nasa bahay na siya. Nag-PM siya sa akin. Sabi niya, "Tay, dog food na lang muna ba yung ano? Yung kakainin ng mga aso ngayon." Nagulat ako, nandun na siya. Dito ko Baclaran, guys. Nagpa-drop ako kay daddy. Sakto tapos na yung ano, pang 6:45 na ano, novena. So last novena to ngayon 7:30. Ang attendant ko.